Alright, nag-i-stroll lang kami ni Leonard. Ito kaming Dagupan, tapos sa Lingayen. Ito lang namin yung mga pailaw nila sa Christmas. Alright, stroll lang, sana hindi umulan. Yung mounts ko ng cam nasa gilid, naalis kasi yung yung sa chain mount ko. Baka may mag-sponsor dyan ng adhesive mounts. Dito tayo ngayon sa Malsiki, puntang Dagupan. Anong oras na ba? Alas 9 ata. Naka pa yung pailaw nila. Yellow tree. Maulan kanina eh. Patayin ko muna yung cam. On ko na lang mamaya pag malapit na kami sa Dagupan. Alright. A few moments later. Alright, Kalasyaw. May perya. After ilang minutes nasa Kalasyaw na. Ilaw nila oh. Ganda. Kalasyaw. Dagupan City. Dito tayo sa Karanglaan na to eh. Takbong lang tayo, takbong Chabi. All around the world. Make the people change. Oops. Dito yun. Yun oh. Sa may Dagupan to eh. Mamaya sa Lingayen.
Pa-picture lang tayo. Picturean mo pa yun, Ada. Picturean mo. Baba ka na, baba ka na. Dito na tayo magpa-picture. Dito na tayo magpa-picture. Dito tayo magpa-picture. Picture. Oo, dito. Selfie lang ako. Ikaw, hindi ka pa-picture. Chicks eh. Chicks. Mainit nga eh. Mainit. Patayin ko muna. Mapicturean kita. Mag-helmet ka pa, hindi na. Ay, huwag na lang. Doon na lang sa ano. Sa? Around. Around. Dali, picturean ko muna. Daming pailaw eh. Pagpahinga yung kwet ko. Sandali, sandali. Sandali. Dito, dito. Lingayen tayo. Ito pala yung pinupunta ng mga tao. Nakikita ko lang sa Facebook. Dito sa may Dagupan. Na-curious lang ako. Ang ganda naman. Christmas na Christmas. Ayun, punta naman tayo sa Lingayen. Dito na tayo sa may ano, Palinggayan, Lingayen. Tayo sa bayan ng Binmalay.
Hindi mo makikita agad yung mga lubak. Alright, Lingayen na tayo. Tayo ko muna yung cam. Lingayen na tayo. Jingle bell, jingle bell, rock. Alright, nandito na tayo sa may Capitol. Yes. Ano ba yung mga pailaw dito? Mga around the world daw. Ano kayang banda yun? Hanapin natin. Oh. Nasa Singapore na tayo. Ay, bawal. I don't see it. Bawal daw mag-park mga nego. Ayun. Dito. Ay, ang bigat mo, ano mi? Maglalakad na tayo. Hanggang dun yun eh. Hanggang dun. May beach pa dun. May beach? Oo. Pwede.
One eternity later. Dahil nagutom, kumain sa McDo. Si Leonard.